Ang suplada naman itong babaeng ito. Paganda ka lang. Ako, parating na yata yung boss dito. Sigurado ako matatanggap dito. Hindi ako papayag. Paano ka nakakasiguradong matatanggap ka, ha? Tignan na lang natin mamaya. Matapang ka, ha? Kita naman si itsura kung sino ang papasa. Bakit? May tsura naman ako ah. Oo, may itsura ka nga. Pero hindi sila tumatanggap ng endangered species kagaya mo. Endangered. Bakit? Ganun na ba kasama yung itsura ko? Kaya nakakasigurado ako ang matatanggap at hindi ikaw. Ganon? How can you be so sure? Ha? Dahil ang kumpanyang ito ay mas tatanggapin nila ang babae katulad ko or mga bakla. At sino naman ang nagsabi sa'yo na hindi ako bakla? Ha? Ha? Seryoso? Bakla ka? Kaya sis, hindi tayo talo. Oh, ano ka ngayon dear? Kaya kabahan ka na. Excuse me, binabaing parang nanuno. Mas lamang pa rin ako sa dito, no? Hi. Mayroon din naman ako niyan. Meron naman ako nito. Hoy, mayroon din naman ako niyan. Aray, yung rayuma to. Eto, meron ka? Ay, wala ako nun. Hoy, ano? Meron ka pa bang ibubuga? Hoy, akala mo kung sino ka? Ang liit naman yan. O eto, meron ka? Sorry ka na lang, dear. At least, meron at totoo. Hindi to peke. Hindi kagaya mo, peking babae. Pasalamat ka, babae ka. Kung hindi, sasabunutan na kita. Tanggapin mo na kasi, girl, na ako ang matatanggap at hindi ikaw. Oh na, ikaw na. Maganda ka lang kasi. Kung maganda ako, ano ka? Ano ako? Basta, wala ka nang pakialam doon. Diyan ka na nga. Mamalasin ka ba naman? Makakasabay ka pa ng ganong kaganda. May soli na nga lang ito mamaya. Sinungkit ko lang sa sampayan ng mga kapitbahay.